Good morning guys! Ready na ako. Talaga nauna pa ako nag-ready na. Hindi kasi mag-ano pa ako, mag-edit pa ako ng isang vlog or may upload ako ng isang vlog muna sa kabilang bahay. Ayun. Nilagnat ba ako kagabi, Daddy? Yes. Nilagnat ako kagabi tapos maaga ako naligo kasi ang bigat-bigat-bigat ng ulo ko. Niligo ko na. Ayun. Tapos, ano pa rin ako ngayon eh. Ngayon naman magaan yung ulo ko. Ang kulit. Tapos, nabibingi ako. Kagabi pa to eh. Nabibingi talaga ako kagabi pa. Humihikab naman ako pero, ayun. Parang may parang ako nasa ilalim ng ng tubig. Ayun. Kagabi pa to. Ayaw matangkal. Ayun, tapos, tingnan ko si Chris, paliliguin ko dito. Dito ko rin yung pagbibihisin. Kasi for sure, naglalaro na naman yun. Sunday eh. At dahil si Daddy, baka sumunod na lang. Sasabay ko na si Chris sa venue. Kasi baka may mga ayusin pa doon. Ayan, naputla ako, no? Maglagay ako ng ano ba yun? Dito, oh. Stain. Yun. Then, yan lang suot ko. Yung binigay sa akin ni Nene na blouse. Yun. Tapos, leggings. Ayun lang, guys. Ako nag-mukap ako para hindi halata na may sakit. Ayun lang. Oo, hindi pa tapos yun eh. Yan. So, ano mga dapat, Rice. Ha? Rice. Rice, ayun na yung rice. Stable na. Pogi. Saan jacket ko, may? Sa labahan. Sabi sa'yo eh. Diba? Hindi pa naman madami yun. Dapat hindi mo muna nilagay. Oh, sino ba naglagay doon? Dapat hinangar mo kasi, diba? Nilagay ko dito. Oh, diyan mo nilagay eh. Alam mo naman eh, ayoko na may makalat eh. Hindi ako marunong mag-hanger. Ay, sus! Ito guys, yung mga extra potahe na pinaluto namin kay Mama. Ikaw nagluto, me? Grabe yung sarap. Nagutom ako. Tapos, pickle express. Tapos, hipon. Nilasing na hipon. Tapos, kaldereta. Ayun. Tara na, bunso! Agi na, boy. Paano na yatid sa nanin ninyo? Sabi ko kay Mama, tira na ako kasi di ako makakain ng maayos na. Babawi ako pag uwi. Ba't ganyan na boses mo? Di ba, nilagnat ako kagabi. Sakit na nalamunan ko. Ay, sarap. Sige, me. Itago mo, baka pulutanin ni Papa. Ayan sila, Papa. Ano niya. Mga barkada niya. Ayan. Ayan sila. Mga nagbabike yan eh. Baka pulutanin ni Papa eh. Oh, tara. Ano na naman yan? Iho, kumuha ka na naman ng Paralin ka sa nangani. paninda ni Uy, dito ka pala kalaki. Oo nga. Ay, buta nga din. Ako Ay, sa uncle? Papapunta pa sa nangani ka. Sa, Dahil na dyan. yung tricycle. Very good ang Chris ko tumulong sa pagbubuhat ng mga ulam. Hey guys, ayan medyo okay na yung voice ko. Inom na lang ako. Hindi pa ako mainom ng gamot. Iinom pa lang. Strepsils na lang. Wala nga mamaya. Kasi pag ibang gamot, hindi talagang gagana. Strepsils ang nagpapatanggal ng Talaga? Noon nga nung nag-pause ako ng grade 3, humingi ako ng strepsils na wala. Okay. Let's go. Saan daw si Lucas? Sa Kung saan pa rin si Lucia. Bigay mo na yung anak. Oh. Blue naman this time. Puti may dito guys. May, ba yan? Pharmacy. Sa baba lang ng ng mall, ng hotel katabi lang. Bumili ako ng na muna. Biogesic. Iinom muna ako. Subo lang ako ng sa Jollibee. Kahit konti lang. Malam na yung ko. Pero okay naman to kahit wala kang kain na muna. Kaso nahihilo na ako. Wala pang breakfast eh. Ito na yung cake ni Lucas. Gawa ulit ng ng pinsan ko. Ngarag-ngaragan na naman siya, guys.
Tapos yung cookies niya, yung cupcake. Si Cookie Monster. Naku, ang sarap nito. Grabe, natikman ko to sa birthday. Birthday ba yun ni Russell? No. Kaya sabi ko kay Dayan, si Cookie Monster, si Cookie Monster. Ayun, sobrang sarap niyan guys. Gawa ng pinsan ko yan. Pag may mga nahiya pa. Hi Russell! Cute-cute naman ang ching-ching girl na yan. Hello, Yabako. Hi! Hi! Smile na! Smile na! Ano name niyo ulit? Layan ko sa Facebook. Layan! Tsaka Irish. Irish. Thank you napunta kayo. Minessage niya kayo. Ah. Kaya lang ako nahiya ako na siya nag-message kay Dayan. Oo. Kaya sabi ko nga, welcome kahit sino yung makapunta. Thank you. Hi, Ching-Ching. Sino yung baby girl? Sino yan? Oh. Suplado. Suplado yun. Ay, suplado. Suplado yan. Hindi yung may suplado. Mam-vlog ikaw? Mam-vlog ikaw? Ha? Kit-kit naman yun. Nabibigat na yun. Dito na sila si Smonet, tsaka sino to? Si Mean. Si Faye dito na. Yan, di ko pala na-vlog kanina. Kaya na guys. Ayan, habang nagpa-picture taking. Food trip na, lunch na kasi ano na, mag-aalas 2 na. Ayun, ayun si Papa ko. Tsaka si Mama. Ay, Chichi! Ayun si Papa. Si Mama, si Mudra na nagluto ng mga pagkain. Nagluto pa si Lola. Ay. Uwi na ba si Papa? Ayun, sumaglit lang si Papa dito kasi ano, walang... Sumaglit lang si Papa, diba? Sumaglit lang kasi walang tao sa tindahan ni Mama. At dito na si ano. Sis! Hi! Kain na! Ah, sige, sige. Wala pa sila, Joy eh. Ha? Ay, sige, sige, sige. Basta may camera talaga eh. Basta may camera talaga eh. Malik yung camera yan. Hindi na makakalaman. Hi! Thank you. Natin yung food, plain rice. Ano this? Chop suey. Fried chicken with sauce. Ano sauce to? Teriyaki sauce. Tapos yung... wala na yung shrimp. Sige, okay lang. Tapos, laing. Caldereta. Then, Bicol Express. May ano dito. Masarap, masarap. Ay, dito sila, Sel. Anak pala ni Sel. Ayun, hi! Jackie. Ano na yung ulit? Ron. Si Ron. Ayan. Ang sarap ng laing ni Mama. Oo nga, buti nagpa-ano ako, nagpa-reserve ako. Nagpatira ako. Ayun. Ay, ang sarap na laing. Galing Bicol pa kasi yung ano, yung mismong dahon. Yung gabi. Sarap. Hi, Kuya. Hello po. Ayun. Sana malaging personal si Lucas. Okay. Manasayan, Kuya. Opo. Ayun. Tapos si Frankie napunta pa lang din. Kumusta kayo? Ang sarap ng laing, no? Oh. Ang sarap. Sarap. Makaparami ako ng kaya. Oo. Ang tagal naman nila, Joy. Oo. On the way na daw sila, Joy. Sige, sige. Malapit na sila, Joy. Tapos si Frankie, kapunta na rin. Kasi nasikasa pa si Poknat. Ilan na yung kay Poknat eh. Ayun. The best na, basta laing talaga. Luto ng nanay ko. Manghang lang talaga, no? Bicol na Bicol talaga. Sakto niya na muna. Ay, kararating lang ni Joy. Huling-huling dumating. Bigay sa amin si Julius. Thank you, Kongay Pachoy. Meron pa. Thank you so much. Ay, wow. Pa talaga. Customized. Thank you. Ito kami kila Joy, guys. Mag-ano lang. Practice lang ako mag-drive dito sa kanila. Si Tonton. Punta kasi dito si ano, si Ann. Hindi na nakapunta si Ann, sabi niya.
Si Kitty. Kitty, Kitty, Kitty. Alin? Yung ulam? Yan ba yung nahanap nyo? Basurs. Sa Ah, basurs, lalo sa po. mukha. May ulam. Kisses, kisses. Kisses, kisses. Kisses, kisses. Makulit ano? Itinali tuloy siya. Kisses, kisses. Hello ulit. Nandito ulit ako. Natulog ako. Galing. Hindi, wala na akong lagnat. Ito walang lagnat. Init na ito. Sabihin ko pag nakakaya. Wala. Kisses, kisses. Hershey, Hershey. Hershey, Hershey. Dito kayo pumasok. Anda sila. May video. Ay! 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 Kumusta may video? Ay! Hindi mo na kami kilala? Ha? Ang guwap. Ay! Ay! Bakit? Ninang! Ninang to, Ninang! Ninang! Ah! Bless na kay Ninang. Bless na, Ninang. Ay! Bless, bless. Ako bless. Kininang ganda. Bless, bless, bless. Ay! Bless kininang. Ba't ganito yung boses nito? Ay! Ay! Ang dami niya ng tit. Ay! Ang dami niya ng tit. Ay! Ang sarap pa naman niya sa rin, ano? Abay! Palakarin nyo. Tara. Palakarin nyo dito. Oo nga pala. Isang perks ng village namin eh. Pwede maglaro ang bata. Come, dali. Wow! Wow! Hi! Ayun, nandiyan na sila. Titingnan nila yung loob. Pag nagkataon eh, magkakapit bahay pa tayo. Darating na natin ulit yung house. Bantayan niyo yan. Napabantayan. Ayun, dito si Ann. Tapos ako sa kabila. Charot lang, guys. Next na. Bahay ni Mati. Ni Ann. Ki Ann. Ay, andun sa kabila. Ayan. Ganda. Hey, Pichu. Hey, Pichu. Ay, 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 ay. Dali. Ala. Araw-araw may kagalong po tayo ng ulam. Pagising namin ni Pragi, oy! Gusto mo rito! Okay! Oo. Ano? Gagawin mo, tinanggal mo. Daming ano, toys. Oh. O, kunin mo yung bill ko. Di ba, Chris? Nakita rin yung model na ako. Sayang wala si Chris, hindi ano, sumama. Ano ginagawa? Wala pa. Paturo ako kay Ad magana. Uy, may nasa likod. Sila Andrea. Sila yung mga bata. Ay, hindi. Drive na yan. Drive na to, yan, diba? Drive na yan. Ayun o, dito ko tumingin. Dito ko tumingin. Okay. Yan. Ay, ano nito? Magaan. Atras sa bante lang tayo, ah. Ikot. Walang takayo ah. Yay. Nasisilawan ka ba? Dito lang tayo. Kasi hindi ako sanay. Nakakaya ko naman. Pero pag may Ang galing walang niyan, dadating- guys, oh. Nakakapanibago lang kasi ang taas. Oo. DM ha. Galing. Dikita. Ilaw ba to? Papaandar niya. Napapaandar niya. Oo. Manghang-mangha si Mapi na papaano. Si ano ba marunong mag-drive? Si Froggy? Froggy? Hindi pa. Kaya nga dito naka-stay to eh. Nandito pa kila Joy nakastay eh. Kumuha na kayo ng ano,
Mag-driving lessons kayo. Kaya nga Wala pa silang lisensya. Pero ano, sabi ni Dalton, yung ano daw, tuturo niya muna yung mga basic para pag nag-driving lesson, ano na. Okay na. Oo. Ay, doon pala si Ju. Ay, Pusi! Tabi! Si Pusi, sa'yo na ba yan? Si Pusi. Masagasaan ko ba si Pusi? Bye-bye, baby Ju! Ingat! Bye-bye! Maya-maya pa kami guys. Maano pa eh. Matraffic pa eh. Ako maglalabas guys. Palabas lang. Talaga? Palabas lang. Akala ko Ano? sa highway rin eh. Hindi ah. Drive si Ah, Tita Mapi. Saksak susi. saksusi. Awit lang ba? Ayan, okay. Sige. Ah. Isang ikot. Sige, isang ikot lang. Wag muna. Hintayin mo muna. Tama yan. Hintayin mo maubos yun. Yun yung bilog. Nakita mo? Hindi. Yun. Yung bilog na may pulang tao doon sa dulo. okay. Okay. O, start. Paano? Todo. Pihit todo. Bitaw. Uy, wag matagal. Masisira yung starter. Okay. Pag nag-start siya, bitaw. Okay. Tapos? Tapos kasama ako. Huwag ka dyan si Dalton dyan. Yung mag-ano sa akin eh. Tangin, nandiyan lang sa tabi yan. Hindi ah. Diyan ako. Hawak ako sa ano eh. Oo. Handbrake. Paano kayo magkakasagot? Pindot auto. Auto. Ito. Oh, yan. Okay, basic, di ba? Oh, pindot to. Saka sa side mirror. Yun. Yun. Dito ka. Yan. Okay. Oh, isang ikot. Isa lang, oh. Taas mo ba? Taas, syempre. Lahat ng paon, pa-up. Oh, isa lang, okay na yun. Okay. Okay? Okay? Okay. Oh, ready na ba kayong umimlay? Shabby. Malamig the aircon. Shabby guys! Ready na kami. Nangingin. Pwede nakapasal yan, no? Kailangan pa mag-seatbelt. Pintana para pag sumigaw ako. Lamig. Okay lang, sa loob ka lang subdivision. Ha? Oh, turo ko sa'yo. Anong okay na to? Apak ng preno. Preno. Huwag kang tumingin. Apak lang ng preno. Wait lang. Kailangan pa ako. Yan. Okay. Tapos, ito diba? D. Doon ang tingin. Sa D. Oh, mali. Yan. Handbrake. Si Madam. Hindi, pindutin mo. Ah. Baba. Okay, bitaw preno. Sa daan ng tingin ha. Huwag sa mga instrumento. Eh, yung maandar. Pwesto doon. Yeah, umaandar na. Sige, pwesto doon. Tandaan mo, ibalik mo lang sa gitna uli. Oh, gitna. Yan. Oh. Yan, tama. Good job, good job. Oh, Tapos, dito ka pumwesto. Apak ng preno, dahan-dahan. Todo liko. ay! Wag mo pagsasabi, preno muna. Dahan-dahan lang. Ah, sige, bitaw, dahan-dahan. Todo liko. Oh, ituro ko sa'yo, balik. Oh, pwede ka lang. Oh, balik. Gitna. Tanda mo, gitna. Okay. Dito sa right side, kunti lang. Oh, dahan-dahan ng preno, kanan. Todo, kanan. Todo. Todo. Oh, balik. Balik. Hindi, sige lang. Pag ganon, apakan ng preno. Oh, preno. Shh, huwag nga kayo magulo. Tapos, Kaliwa. Todo, liko. Sige. Huwag naman todo. Tansyahin mo lang. Bitaw ang ano, preno. Bitawan mo na, packet naman yun eh. okay. Swang. Oh, gitna. Manibela, gitna. Gas. Gas? Yung tinuro ko sa'yo, konti lang, di ba?
Oh. Kapain mo. Oh, gas. Yan, konti lang ha. Parang pumipreno lang. Ganun. Parang pumipreno lang. Sinisipag sa puwede. Splunk! Balik preno, apak na. Huwag mo ipepreno, i-ready mo lang yung paa mo sa preno. Yeah, huwag mo ipreno. Pinipreno mo eh. I-ready mo lang siya. Okay. Sige. Sundan mo lang yung daan. Just follow the road. Balik na. Prenong konti. Okay. Diretso pa. Oo, diretso lang. Hanggang mabangga. Uy, wala pang ang bumper. Dito sa kanan, tingnan mo yung guhit. Dito ka lang sa side na to. Huwag kang lalagpas sa kabila. Huwag mo kakainin yung lugar. Sige. Dito tayo dumaan para sa may hams. Preno. Diretso pa doon bago liko. Sige. May preno. Lumiko ka lang. Balik. Hindi ka mga balik ko sa pag binitawan. Hindi dito kotse. Ano pala? Sorry. Yung gulong niya malaki. Hindi yan. Ito naman. Dahan-dahang preno. Bumili na pala siya ng Fortuner eh. Sila Anthony. Si Alan. Boss. Hello. On the way na. Sige. Okay, sige. Okay. Ayan nakita mo na? Yan bumper bumper. Bumper. Hindi, huwag mong pansinin yan. Hindi ka babanggain yan. Ikaw ang babangga. Diretso lang. Kaliwa. Ayan, dahan-dahan. Preno, apak. Apak preno, sagad mo. Hindi. Hindi yung preno. Ito. Oo, apakan mo dahan-dahan yung preno. Yan, may hams. Preno. Lang iya ka, sabi ko pamreno ka. Ganun kataas. Tapos, diretso. After 3 years. 3 years pa. Siyempre, paano yung warranty nito? Screw the warranty. Lagagiks. Screw the warranty, mahal lang. Pisa nito, no? Ay. Tama lang, malay-layo. Nakakalimutan mo na mag-signal light, na? Preno lang. Signal light. Taas. Preno. Tingnan mo yung kaliwat kanan mo. Pasok. Sige. Pasok. Sige. Go. Balik. Bilisan mo bumalik. Gitna. Yan. Nagandun sa may hams na diretso mo lang. Gas ng konti. Baka hindi kag-aaral. Konti lang. Hindi ba tayo mumurahan nasa likod natin? Hindi. Nasa likod ba? Okay lang. Mag-hazard ka. Dito tabi. Sige, tabi mo dyan. Dahan-dahan preno. Preno. Wag bibitaw. Sige, bitaw mo konti. Preno. Apak. Yan. Wait. Tuwid manibela. Tuwid mo. Sige. Yung cambio. Park. Yan. Handbrake. Huwag mong pipindutin. Hayaan mo siyang tumunog. Yan. Good. Bitaw. Hindi na siya andar. Okay. Oh gosh. Hindi ka pa nasa labas. Baka sabihin nila. I mean, napaabot ko ng dito. Paabot ko ng gate. Yay! Palipat. Galing. Natuwa no? So, Daya. Sarap pag-drive. Ano to? Anong tawag sa lugar na to? Dampa sa Marikina. Galing kami guys sa isang business meeting. Yes.
Tapos, diretso kami dito para mag-dinner. Late dinner natin. 20 na halos. Tumasa naman daw yung ano kanina, temperatura. Wala sa oras na gamot. So, dapat every 4 hours. Oo nga. Here's our food na, guys. Ayan, sinigang na salmon na ulo. Dito Ito sa'yo. Daddy, yung leg part. una si dito. Ay, asa na si Papa? Ikot tayo. Iniginaw na ako. Let's eat. With may Miso, sa usawan. tsaka chicken, tsaka garlic. Ano to? Shrimp. Bakit parang may taba? Ano yan? Taba ng ano? Taba ni... Ah, okay. Kain na. Try na, Daddy. Oh, guys. Tapos na kami ng oras na. 10:30 na. Alas 12:30 na. Sabi namin, uwi kami na maaga eh. Inabot pa alas 12:30. Eh, nangyari si Kulo ko yung tulog na siya pagdating namin. Pwede siya matulog doon sa ano, sa kwarto namin sa kabilang bahay kapag ka weekend. Ayun. Tapos dito, Monday to Friday para hindi kami mahirapan nga sa pagpe-prepare sa kanya pagpasok. So, ayun nga. Then, sabi ko kanina, nagkaroon kasi kami ng business meeting kanina. After namin pumunta kay La Joy. Yun, and then nag-dinner. Kaya nabot kami ng alas 12 na. Pagka-alauna na, guys. Sinatid kami dito nila Dalton. Kaya yun, wala na akong boses. Mahirap na. Baka bukas masiro na talaga ako. Good night. We'll see you tomorrow. Good night, Daddy.